Hello everyone. Now we are going to discuss the command stretch. Ano yung stretch? Yung papatakin sa Tagalog. Maraming command sa Autocad na ginagamit. So, nasa sa inyo kung ano ang komportable kayong command ang gagamitin nyo kada operation. That's why I said earlier, walang definite na procedure kung anong combinations ang gagawin. Kasi pwedeng magawa yung isang bagay na iba-ibang commands ang gagamitin. Magkaibang commands pero same goal or same result ang mangyayari. So, katulad nung guro kong una, yung extend. Diba ang extend is papahabain natin yung mga linya hanggang doon sa lugar na kailangan natin siya. For example, we are going to use the same example here. So, i-review muna natin yung extend. Ayan. Kung pinili natin yung pinaka-boundary, then it's either i-click natin isa-isa pag-extend. Or ibang command ang gagamitin natin yun. Ang gagamitin natin yung stretch. So, paano gamitin ng stretch? Paggamit ng stretch dito. So, ang command niya is str. Kung merong mga commands na isang letra lang, meron din mga commands na yung shortcut, isang letra lang, single letter. Meron din mga commands na dalawang letter. However, nagdodoble-doble, parang nagdodoble-doble sila ng first two letters. Kaya, yung iba nangyari, yung ang pagbabasa yung pinaka-third letter. So, nangyari is 3 letters ang shortcut niya. Take note of this one. Mas maganda kung isusulat niyo sa notebook, kung gagawa kayo ng notebook para pinaka-reviewer nyo kung ano yung mga command. Mas maganda kung isinusulat sa notebook kasi anything that you write on your notes will surely mark on your memory. Mas madali matandaan ng kahit na anong bagay pagka isinusulat kaysa sa yung tatandaan mo lang. Proven na yun, scientifically proven. So, let's get back to the command. So, ang shortcut ng stretch is str. str str dito sa command line. Okay, str. Tignan nyo itong tinatype ko rito sa baba. I hope ito ngayon malinaw na itong ginawa kong panel para mas maintindihan nyo. str. Okay. Then enter, press enter. Ayan, makikita nyo. So, ang procedure niya is isi-select mo yung mga bagay na gusto mong batakin. So, saan pa yung ibang pagkukunan ng focus. Ito siya. Ito tinuturo ng mouse ko. Ay, ng cursor. Ayan. Pagka sa Autocad, pagka yung personal yung ginagamit, makikita nyo sa monitor nyo, pagka tinapat nyo rito, meron lalabas na instruction. Okay? Pero sa recording, ayaw lumabas. Ito yung bali second na pagkukunan ng command. Then third is dito sa modify. Ito, parting ko.
stretch at sulat. Kung ano yung icon dito, same icon din doon. Okay, so tandaan nyo, palagi, tatlo ang pwedeng pagkunan. Pwede sa pull down menu, sa toolbar, or dito sa baba. Gamitin nyo kung anong komportable sa inyo, pero mas advisable ang dito sa command line. Kasi ito sandali lang eh. Usog mo lang yung mouse mo, ay yung pointer ng mouse mo, then type mabilis. Saka ang sistema ng paggamit ng Autocad is yung left hand mo, kung right-handed ka, left hand mo nasa keyboard, nakatutok na, and then yung right hand mo is hawak yung mouse. Bali sabay siyang gumagana. Hindi yung kanan lang. Kasi pagka kanan lang gagamitin mo, mabagal yung lalo yung sa icon. So yun ang kadalasan ginagawa ng mga gumagamit ng Autocad software. Lalo na yung mga veterano na. Okay, so i-ano natin, i-gawin natin. So dito natin gagamitin. So str. Okay. Then press enter. Then lalabas siya. Select objects to stretch by crossing window or crossing polygon. So kung paano yung gagawin yun? Bali, magkiklik ka dito sa parting kanan. Tapos hatakin mo. Hanggang sa makikita nyo na pagka na-select na siya, magiging hidden line or broken lines yung mga object. Pagkatapos ay enter. Mag-click ka ng kung saan mo hahawakan. Specify base point. And then, saka mo ngayon extend ulit. Hatakin siya kung saan direction mo gusto. Kung gusto mo sobra, pwede. Gusto mo eksakto lang, pwede. Ayan. So, ganyan ang pinaka-basic na paggamit ng command stretch. Pwede rin mag-i-stretch. Halimbawa, kahit na anong direction. Halimbawa, example natin. Kung makikita nyo, yung mga commands ibang commands na pinotes ko is, lahat yan magagamit siya. Bali, walang drawing ng Autocad na isang command lang ang ginawa. Lahat ng videos na magagamit na pinotes ko is kailangan siyang gamitin. Okay, depende kung anong kombinasyon ng command ang gusto. So, ayan. Halimbawa, ganito yung object na dinodrawing natin. Halimbawa, gusto natin halimbawa, itong box na ito gusto natin palaparin. Yes. Type tayo str. Enter. And then, i-cross natin ng mouse. Tapos, itakin. Later, ituturo ko kung paano yung paghatak na may specify yung kung hanggang saan. Kung merong given dimension. Kasi ito, bali, yung visual understanding lang ng plano ng pag-drawing ang ituturo ko muna. Later, ipapasadahan natin ang ibang commands na kailangan ba para ma-achieve mo yung gusto mo mangyari. And also, yung mga commands na tinuro ko nung nakaraan is i-practice. Walang shortcut sa Autocad. Walang instant na gumamit ng Autocad na magaling kagad. So, kailangan mo mag-aral, magbuo ng combinations ng command kung anong gusto mong gagawin. Marami kasing
posibleng steps na magawa na ma-achieve mo yung same result. So, bali ganyan ang sistema ng sa AutoCAD. And also, if you find my tutorial useful, please don't forget to like and subscribe to my channel para ma-update kayo pag kada maglalabas ako ng bagong tutorial. Please subscribe to NAANEP TV sa YouTube at also sa Facebook. That's all for now, and please stay safe and stay healthy. God bless.